Hello guys! Ito, pumasok ako sa trabaho, panggabi ako ngayon. Tapos, ayan yung mga Pilipina dito. Ayan. Ayan. Alam nyo ba, birthday ni ate? Ayan, birthday niya. Tapos, binigyan niya ako ng pagkain, guys. Ayan. Nakita niyo ba guys? Binigyan niya ako. Kasi, birthday niya. Sabi ng friend ko, ano sabi mo? Happy birthday. Invite today, sir. Yeah. Inimbitahan daw kami ngayon. Ayan guys, mamaya engagement daw dito. Kaya ngayon, andito kami ngayon. Kahit masama ang pakiramdam ko, pumasok ako. Kasi that's life. OFW, ayan, ganun. Kaya mamaya, see you later sa engagement party. Bye-bye guys! Guys, ang bait ng Pilipina, oh. Binigyan niya kami ng pagkain, lumpiang Shanghai, turon, meron pang kutsinta, may biko, at saka meron pang siomai. Ang bait niya, be. Thank you and God bless. Happy birthday, ate. Dalawa silang katulong dito. Yung amo niya, engagement ngayon, kaya nagpakuha sila na magsaserve ng mga drinks. Kaya andito kami ng aking friend. Ayan. That's it, guys. Ayan, guys. Magsaserve kami ngayon. Ayan yung aming mga gamit. Ayan yung setup namin. Ayan, mamaya, pag may mga bisita na, magsaserve na kami. Ayan, yung drinks namin is gawa, cappuccino, red tea, at saka cara. Ayan. Ayan ang setup namin. Laklak ko. Say hi to my vlog. Hi. This is my friend. Yan, Nepali, si Maya. Yan. Dalawa kami magsaserve ngayong araw na to. Yan, bongga na! Guys, ito yung setup ko dito sa engagement. Yan. Alam nyo ba guys, ang mahal ng tubig na to. Nakalagay lang sa bote, ang mahal. Yung aqua pana, this one, very expensive. This water, ito daw yung isi-serve naming tubig. Gemat, ang dami ko nakain ganyan guys. Tapos ito, yung mga patire nila guys, oh. Ayan. Ayan yung mga patire nila. Ang dami ko nakain ganito. Yan, ito. Ang dami ko nakain ganyan, ang sarap kasi. Yung mga chocolate andun sa loob, mamaya. Bibidyohan ko guys. Ayan. Hi guys, ito naman ang kanilang setup dito sa catering. Ayan. Nagmamadali ako kasi baka mahuli ako ng madam. Hello guys, ayan. Ayan yung nakuha namin. Kasi dito, naghahagis sila ng pera. Ito yung nakuha namin guys.
Ayan. Tigo 1 real, guys. Ayan. Ayan, mega love shoutout naman dyan sa inyo. Ayan, guys. Meron din doon lahat ng pulo. Yan lahat ng pulo na dati ako. Gabla. Gabla. Kami gabla.